Pagbasa mula sa Banal na Ebanghelyo ayon kay San Lucas. Nang panong iyon, winika ni Jesus sa kanyang mga alagad, ang mabuting punong kahoy ay hindi nagbubunga ng masama, at ang masamang punong kahoy ay hindi nagbubunga ng mabuti. Kaya ang lahat ng punong kahoy ay nakikilala sa kanyang bunga. Hindi nakapipitas ng mga igos sa mga tinikan, at di nakakaani ng ubas sa mga dawag. Ang mabuting tao ay naglalabas ng mabuting bagay na galing sa mabuting kayamanan ng kanyang puso. Samantalang ang masama ay naglalabas ng masama na galing sa masamang kayamanan, sapagkat ang laman ng puso ay nagmumula ang binibigkas niyang salita. Bakit tinatawag ninyo ako na Panginoon, Panginoon, at di naman ninyo ginagawa ang aking sinasabi? Ang sinumang lumapit sa akin, makinig ng aking mga salita at tumupad nito, ay ipakikilala ko sa inyo kung kanino matutulad. Siya ay katulad ng isang tao na sa pagtayo ng bahay ay humukay ng malalim upang ilagay ang patibayan sa bato. Nang bumaha, bumugso ang agos sa bahay na iyon, ngunit hindi nagiba. Palibhasa'y mainam ang kinatatayuan. Datapwat, ang nakikinig at hindi tumutupad ay katulad ng isang tao na nagtatayo ng kanyang bahay sa lupa na walang patibayan. Nang bumugso ang agos, ay nagiba agad at naging malaki ang kasiraan sa nasabing bahay. Ang mabuting balita ng Panginoon.